The Golden Boy Real Guide to Treasures. Sa episode nito mga katiyats ay atin i-analyze kung paano i-retrieve or makuha ang mga treasures na nakalagay under the waterfalls. Pero bago natin yan tatalakayin, shoutout muna tayo. Alright, Happy New Year 2023 sa lahat ng ating mga katiyats. Bago tayo magpatuloy, shoutout muna tayo kina Morning Star TV, kay Ricardo Moreno, Diego Gabrines, Marlin Landero, Randy Paho, shoutout din kay Renante, Tapol Dambao, Maria Deta, Sharmalu Urungan, kay Mr. Cool Gaming, Muli Masdag, Rife Saber 911, Dindu Abing, Negurti Hunter, at shoutout din kay Maridel De Castro, Pango Sylvester Robert Cabunilas, Mr. Tats, TH Adventures, and lastly, kina Jeffer Makiran, Timber, Rex Alipo, Roland Ladran, Rogelio Cortez, at sa mga hindi ko nabanggit na pangalan, shoutout sa lahat. Tayo na ngayon magpatuloy. Okay mga katiyats, ang atin ngayon i-analyze ay ang mga treasures sa waterfalls. Napakaraming treasures ang waterfalls ng Pilipinas. Malaman nyo yan kung meron kayong makitang mga marka sa gilid ng bato sa waterfalls. So kahit sa harapan yan at sa itaas ay merong mga marka na ikinalat nila ng mga Hapon noon para sa pagbalik nila ay hindi sila maliligaw sa mga direksyon. Kaya ikinalat nila sa palibot waterfalls sa itaas, sa baba, at kahit dito sa mga pampang ng waterfalls ay merong mga marka yan na nagtuturo kung saan na direksyon at saan ang entrance. At kapag waterfalls, karamihan ng entrance symbol diyan ay bilog lamang. Ang bilog nagsasabi na treasure under, pero kapag waterfalls, treasure under nga siya sa bilog, pero entrance siya at malalim. Okay, ngayon, paano nga ba ibinaon ng mga Hapon ang treasure sa ganito na may tubig dito, and then malalim ang portion dito, at ang pagbaon nila ay sa banda rito, sa baba pa ng falls. Sadya nilang inilagay diyan ang tuniladang mga gold bars para natural water trap. Kaya mahirapan ang maghukay diyan kasi paano mo hukayin yang merong tubig? At palaging rumaragasa ang tubig galing sa itaas. Kaya natural water trap na siya. Kaya yan ang paboritong paglagyan ng mga Hapon ng kanilang mga ginto na malalaking deposito ang baba ng mga malalaking waterfalls na sa tingin nila ay hindi mag-dry up, hindi mawawala ang tubig supply ng waterfalls na yun. Yun ang kanilang i-engineer, or ang gagawa dyan ay ang engineering batalyon ng Hapon. Kasi hindi yan kayang gawin ng mga ordinaryong tao lamang ang pagtunnel sa baba nitong waterfalls. Napakalaking trabaho at napakalaking gastos. Kaya nga gumagastos din ang Hapon ng manpower nila, mga prisoners of war, kasama na ang mga sundalo. Kasi ang ibinaon dyan ay talagang malalaki. Gusto ko sana kayong i-encourage, pero para sa akin, pabayaan nyo na lang yan kapag ganyan ng mga treasure sa waterfalls. Pero atin pa rin ito tatalakayin, baka sakali ay mayroong nakapanood sa atin na isang financier na milyonaryo at i-finance kayo kung paano kunin ang treasure sa waterfalls na treasure site nyo, mga katiyats. Okay, ito ang paraan ng mga Hapon noon. Okay, so ito yung falls. Nandito yung tubig. Rumaragasa yan kanina. Kung nakita nyo, dito yung bumagsak at punong-puno ito ng tubig itong kanyang pool. Ngayon, bakit nga ba yan nag-dried up na? Balikan natin yung picture kanina. Okay, ito yan. Punong-puno yan ng tubig. At bakit dito ay wala na siyang tubig? Kasi ang ginawa nila ay gumawa sila ng dam dito. Ito ay malaking trabaho din to kasi maliit lang yan tingnan sa drawing.
Pero sa actual ay napakaraming bato ang nilagay dyan. At kung hindi makukuha sa bato, sinisemento pa yan para magiging dam. At gagawa sila ng channel dito, maghukay sila sa portion dito para ma-detour yung tubig. So dito ng tubig babagsak sa kabila. At itong dito, dried up na ito, wala na itong tubig. Kaya dito na sila mag-umpisa paghukay itong portion dito. Sa binabagsakan ng tubig at papunta na sila dyan para gagawa ng tunnel network. Okay, at para klaro dito tayo sa isang illustration. Ito yan mga katiyats. Ayan. Minsan na rin ako nakapunta ng isang treasure site na general treasure site sa waterfalls. Yung vlog ko noong 6 months ago ay may inakyat kami na waterfalls at merong malaking detection sa ibabaw. Dito kami nag-detect ito na portion sa ibabaw at ang punteriya niya ay ang baba. Ngayon, wala tayong budget, wala tayong manpower at baka masira pa yung waterfalls. Kaya pinabayaan ko na lang yun, pero alam ko na meron talagang laman yun kasi merong history doon na nagblasting daw ang mga Hapon sa gilid ng falls noon at gumawa ng tunnel, sabi ng mga matatanda. At ngayon hindi mo na makikita yung tunnel kasi tinakipan nila, pero makikita mo pa rin yung mga basag-basag na bato na galing sa loob ng tunnel. Kaya ganito yon ang paggawa. So dito bumagsak ang tubig, so parang kurtina na ito na itatago nila ang tunnel dito kasi diyan bumabagsak ang tubig. After nila magawa itong tunnel network na ito, na nilagyan nila ng treasure bunker ito, ang treasure bunker ay punong-puno yan. Hindi sila gagastos ng ganyan kahirap sa paggawa na tunnel kung maliit na halaga ang ilalagay. Kaya ito nilada ang nandyan. Okay, at pagkatapos nilang gawin yung tunnel ay pinasakan na naman ng malalaking bato ito para magmukhang natural lamang. Pero sa mga gilid niyan, example dito, ito na bato, ay nilalagyan nila yan ng sign. Karamihan dyan ay bilog, circle na may bilog sa gitna. Ibig sabihin treasure under. Pero ang tinuturo niya na under ay itong entrance kapag waterfalls. Okay, ngayon dahil sa nadetour ng tubig ay malaya na silang makapaghukay na gagawa dito ng tunnel network. At hindi lang yan, sanga-sanga pa yan sa loob. Sumasanga sila dito. Every dead end, sa bawat dead end ng tunnel, example dito at dito, ay meron din sila nilalagay dyan na giveaway. Kaya kung nakita nyo, 3 sanga yan, 3 giveaway ang nandyan. Pero meron pa rin itong giveaway sa labas. Example dito, pwedeng merong giveaway ang bato na ito. Pwedeng may butas ang bato na yan. Itong malaking bato dito ay pwede rin merong treasure enclosed in the rock. Kaya tingnan nyo lang maigi mga katiyats ang paligid ng waterfalls. Okay, at sa mga mayayaman natin na treasure hunter na kaya nyong i-detour ang tubig, gagawa kayo ng dam para ma-detour ito. Katulad dito, i-dried up nyo ang tubig. Hindi na kailangan dyan ng water pump, basta ma-detour lang dito sa ibabaw, gagawa ng malalim na channel para liliko ang tubig, ma-detour siya, at dried up na itong portion dito. Kaya malaya na kayong makapaghukay mga katiyats using your heavy equipments dito. Pasok dyan at of course sa tulong ng mga magagandang magnetometer, yung mga metal detector na malalalim ang ma-detect, aabot sa hanggang 15 to 30 meters, or mga locator na legit katulad ng mga OKM brands.
At yun ang magtuturo sa inyo kung saan kayo mag-tunnel. Kaya kailangan ng gadget, kaya magastos ang trabahong ito. Kasi itong entrance pa lang, malalim yan at malayo. Malayo ang kanyang distansya. Galing dito sa entrance, sa pinakababa ng waterfalls. Kaya balikan natin tong design niya. Ito yan ng wala ng tubig. Pababa ang kanilang tunnel, 30 degrees ito. Ayan, kasi kung i-straight nila yan, mayroong tendency na guguho itong ibabaw. Kaya ang ginawa nila ay pababa sila para lalong magiging mahirap kunin yan kapag may tubig. Ang tubig ay papasok pababa. At kung straight lang yan, ang tubig ay hindi gaanong papasok. Kaya pwedeng hukayin yan dito sa gilid. Dito gagawa ng entrance ng ating mga Pinoy treasure hunter. Pwedeng dito daanin sa gilid kung straight lang ang tunnel. Kaya ginawa nila ay pababa para lalong mas malalim. Ito na estimate ko, this is 20 meters ang layo nito galing sa entrance. Kasi nagkwento sa akin yung matanda na kasama ko sa treasure hunting noon, na nakapasok ang kanyang nanay doon sa tunnel na ginawa sa baba ng waterfalls. At yun na waterfalls sa ngayon, yun ang pinuntahan ko noong 6 months ago. At nakita ko meron talagang mga marka sa baba ng waterfalls. At pinuntahan ko ang itaas, ay talagang malakas ang detection papunta sa baba na naman ng waterfalls. Kaya totoo ang diagram na ito, na sa baba talaga ng waterfalls, kapag merong mga marka na kanji or Japanese sign ng waterfalls, ganito ang diagram ng kanilang pagbaon. Kaya alam nyo na at least, mga ka-TH, yung may mga magandang gadget dyan, katulad ng mga OKM, Proton Elic, at iba pang magagandang locator. Pag meron kayong treasure sa waterfalls, ganito ang diagram niyan. Okay, dito lang maghukay sa entrance sa portion kung saan babagsak ang tubig. Okay, diyan yan. Kaya good luck sa inyo mga ka-TH. Kung sino man ang gustong maghukay ng napakalalim, napakalaging gastos na yan, pero kapag nakuha nyo ay nako, pwede nyong bilhin ang lahat ng gusto nyo. Okay, ako'y magpaalam na mga ka-TH. Happy New Year to all of you. Ingat kayong lahat. God bless you all. Paalam. Ciao for now.